Omay sama Sophie Nagala. Sepurai kautak marar kautak kayu kapag marunod sa punong kalangan. Ipin ko katingkay o nagkanagdi. Kaya Roson, isa-isa. Siya pinagkagungan kinirtuan ay sumama sa kapuntunan ng kautuan. O siya lang niya ang kapun. Main sa manukot na balap, ragajun kamayata, na baros, upang yaw ng kautuan. O kajun niya, na baros, ang usap na, ituloy, umuli. Main sa manukot na balap, sa baros, kajun mangya, hindi ukot, kajun nilimeta, baros, Bilang lang kapay,